Magalak tayong lahat Si Yesu Kristo na buhay Na naik sa kamatayan Aleluya, Aleluya Panginoon ang naghirang Sa tinubos niyang bayan Nagpupuring mga hinirang Masayang nagdiriwang Magalak tayong lahat Si Jesus Kristo'y nabuhay Na naig sa kamatayan Hallelujah, hallelujah. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, sa sandaling katahimikan, aminin natin ang ating mga nagawang kasalanan at hingi ng tawad ang mga ito upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong aming maipahayag na ang Panginoong na ay nanaig sa lahat upang kami makatanggap sa mga kaloob na nakikita bilang sangla na mga bigay niyang lingid sa aming mata ngayong siya'y namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. BASA mula sa magawa ng mga apostol. Nagkaisa ang damdamit isipan ng lahat na sumasampalataya at di itinuturing inuman na sarili niya ang kanyang mga ari-arian, kundi para sa lahat. Ang mga apostol ay patuloy na gumagawa ng kababalaghan at nagpapatotoo sa muling pagkabuhay ng Panginoong Yesus. At ibinuhos ng Diyos ang kanyang pakapala sa kanilang lahat. Walang nagdarahop sa kanila sapakat pinagbibili nila ang kanilang lupa o bahay at ang pinagbilhan ay binibigay sa mga apostol. Ipinamamahagi naman ito ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Gayon ang ginawa ni Jose, isang libitang taga-chipre, kaya't Bernabe ang itinaguri sa kanya ng mga apostol. Ibig sabihin, matulungin. Pinagbili niya ang kanyang bukid at ibinigay sa mga apostol ang pinagbilhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy naghari na ang damit niya maharlika. Panginooy naghari na ang damit niya maharlika. Panginooy naghari na suot sa katawan ay damit na maharlika at bat -bat ng kalakasan. Panginooy naghari na ang damit niya maharlika. Ang sandigan ng digdig, matatag ang pinatungan, kahit anong gawin pa'y hindi ito magagalaw. Ang trono mo ay matatag simula pa nang una bago pa ang anong paman iko likas na naroon na Panginooy, naghari na ang damit niya ay maharlika Walang hanggan Panginoon ang lahat ng tuntunin mo sadyang banal at matatag ang sambahang iyong templo Panginooy, naghari na ang damit niya ay maharlika Magsitayo na po ang lahat الله <سؤال> Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus kay Nicodemo, Huwag kayong magtaka sa sinasabi ko sa inyo. Lahat ay kailangang ipanganak na muli. Umiihip ang hangin kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nang gagaling at kung saan naparoroon. Gayun din ang bawat ipinanganak sa spiritu. Paano pong mangyayari ito? Tanong ni Nicodemo. Sumagot si Jesus. Guru pa naman kayo sa Israel ay hindi ninyo naunawaan ng mga bagay na ito? Tandaan ninyo, ang aming nalalaman ang sinasabi namin at ang aming nasaksihan ang pinatotohanan namin, ngunit hindi ninyo tinatanggap ang aming patotoo. Kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay sa sanlibutang ito, paano ninyo paniniwalaan kung ang sabihin ko'y tungkol sa mga bagay sa langit? Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. At kung paanong itinaas ni Moses ang ahas, doon sa ilang. Gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sino mang sumampalataya sa kaniya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Narinig natin ang pangalang Nicodemo. Unang tanong, sino ba si Nicodemo? Si Nicodemo ay tatlong beses na ang kaniyang pangalan ay nabanggit sa Ebanghelyo ni San Juan. Si Nicodemo ay isang pariseo at siya po ay miyembro ng senedrin. Ano po ang ibig sabihin ng senedrin? Ang senedrin ay ang konseho o council ng mga matatanda na nagdedesisyon sa mga bagay tungkol sa bayan. Kumbaga sa ating panahon ngayon parang sila ang Supreme Court. Kung mayroong problemang nangyayari sa bayan, sila ang nagbibigay ng desisyon. Ibig sabihin po, kapag miyembro ka ng Senedrin, ikaw ay mataas na tao. Ikaw ay marunong. Ikaw ay maimpluensya ikaw ay religious. Kaya po si Nicodemo ay isang religyosong tao nang ibig sabihin siya ay sumusunod sa lahat ng kautosan na isinasaad ni Moses. Mataas ang tingin ng tao kay Nicodemo. Dahil siya ay miyembro ng Parisi, at representative ng Senedrin, matalino ang taong ito. Kung atin pong titingnan ang Ebanghelyo, ang pag-uusap ng dalawa ni Nicodemo at ni Jesus sa pagkakataong ito ay usapan ng may mga taong pinanggagalingan ang isip. Si Nicodemo na nagtanong at si Jesus na sumasagot sa kaniyang tanong. Ang alam natin kay Nicodemo ay secret admirer ni Jesus. Hindi siya hayagang nagpapakita nang pagsaludo sa taong ito. Kaya nga po itong background ng ating gospel ay nangyari ng gabi. Dahil sa gabi, bumisita si Nicodemo kay Jesus. Bakit po sa gabi? Para hindi siya makita ng kasamahan niyang pariseyo at siya ngayon ay magiging lagot sa kanilang mga puno ng Sanedrin. Secret admirer. Naniniwala sa mga salita ni Jesus, pero hindi buong buo. Mayroong reservation. Maalala niyo din na si Nicodemo, ang kasama ni Joseph of Arimathea nang ibaba nila si Jesus sa krus. Siya ang nagdala ng mamahaling pabango at mga herbs para sa paglilibing sa kaniya. Yun po ang alam natin kay Nicodemo. Pero sa pamantayan ng pananampalataya si Nicodemo ay nagbukas sa atin ng isang isipang papaano ba sumunod kay Jesus. Siya ang nagbigay sa atin ng isang katotohanan na kahit na ako ay nape-pressure mula sa aking kasabahan, maniniwala pa rin ako at susundan ko ang taong ito. Kaya ang kanilang pag-uusap ay pag-uusap ng mayroon ng alam sa bawat isa. Si Nicodemo na may alam sa kasulatan ni Moses at si Jesus na mayroong ibinibigay na katotohanan kay Nicodemo. You must be born again, sabi ni Jesus kailangang ang lahat ay ipanganak na muli. Kaya ang tanong ni Nicodemo, papaano yun mangyayari? Sinagot ni Jesus, guru ka pa naman, may alam ka pa naman sa mga kasulatan ni Moses, pero hindi mo alam ang mga bagay na ito? ang pagiging you must be born again ay ang pagiging isang anak mula sa bautismo ng Espiritu. At lahat po tayo ay born again. Tayo po ang unang born again. Ipinanganak na tayong maguli noong tayo ay binyagan sa Spiritu ng Diyos. Sapagkat ang tunay na born again, isang beses lamang bibinyagan dahil hindi tayo sumusunod sa batas ni Moses. Noong tayo'y biniyagan, tayo ngayon ay sumunod sa batas ni Jesus at iyon ang pagiging pagiging panganak mula sa kataas-taasan. Tayo po ang unang born again. Dahil ang biniyag ay isang tatak na hindi na pwedeng palitan pa ng kahit anong biniyag. Kaya kahit ikaw ay magpabinyag ng mapagbinyag sa iba't ibang relihiyon, hindi mabubura ang pagiging born again. Sapagkat ang unang biniyag, ang tatak ng pagiging born again kay Kristo. Hindi mawawala ang tatak na iyan sapagkat ibinigay na ng Diyos at ipinanganak na tayo sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Ang pagiging born again ay pagsunod sa Diyos dahil ito ang dapat nang tayo'y biniyagan itinatak na sa ating kaluluwa ang permiso ng kaligtasan tayo na lang ang gagawa ng paraan na nakabase at nakabatay sa kaniyang salita at sa katuruan ng simbahan kaya walang ibang pwedeng gumamit ng salitang born again kung hindi tayong mga katoliko. Dahil sa simula pa, we are born again Catholics. Wala nang iba. Pinagpanibago na tayo ng awa at pag-ibig ng Diyos mula sa krus hanggang sa kaniyang Pagkabuhay ng nabuhay na maguli ang ating panginoon, ang ating poong Jesus na sereno. Tayo ay nabiniyagan at nahugasan ng kaniyang banal na dugo mula sa kaniyang tagiliran. Tayo ay born again. Dahil tayo ay ipinanganak na mag-uli, dahil sa awa at pag-ibig ng Diyos, hindi tayo magtatago katulad ng ginawa ni Nicodemo. Hindi tayo magbibigay ng papuri sa Diyos ng tago. Hindi tayo pupunta sa Diyos ng gabi o madilim. Dahil tayo ay born again, ipinanganak tayo sa pamamagitan ng liwanag ng Diyos. At ang mga taong ipinanganak sa liwanag ng Diyos ay hindi natatakot na purihin, sambahin, dakilain ang Diyos na naghugas ng mga kasalanan para sa atin. Wala na pong ibang binyag. Hindi ka na pwedeng magpabinyag pa sa iba dahil naitatak na sa ating kaluluwa ang unang hakbang ng kaligtasan. Kaya nga po Every Easter Vigil, yung Sabado de Gloria, kung kayo po ay nagsimba nung Sabado de Gloria, tayo na po ang sumasagot sa pagpapanibago ng ating binyag. Inaalala po natin 'yan taun-taon na tayo na ang sumasagot sa ating binyag. Kaya tinatanong ng pari, itinatakwil mo ba si Satanas? Sumasagot tayo, opo, itinatakwil ko. Dahil ang biniyag na yan, ang unang hakbang ng kaligtasan, dahil lahat tayo ay born again. Huwag niyo pong kakalimutan, hindi na mabubura pa ng anumang biniyag ang unang biniyag na ating natanggap. At ito sana ay bagdala sa atin na ang biniyag at tatak na yan ang nagbigay sa akin ng karapatang maging anak ng Diyos at maging anak ng liwanag kung ating titingnan at dadamhin, gustong gusto na ni Nicodemo, pero siya ay nape-pressure sa kaniyang mga kasamahan. Bilang katolikong kristyano, bilang born again Catholic, wala pong pressure ang pagdakila sa kapangyarihan ng Diyos. Araw-araw po, pinagpapanibago tayo ng pagmamahal ng Diyos. Araw-araw. Huwag -araw. po nating kalibutan. Sa oras na tayo'y tumatanggap ng kaniyang banal na katawan, pinalalakas tayo ng pagsaksi sa kapangyarihan Awa ng Diyos, pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, madalangin tayo sa Diyos Ama na sa pamamagitan ng Kanyang Espiritu ay muling nabuhay si Kristo at siya magbibigay ng buhay sa ating mga mortal na katawan. Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami. Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami. Ang mga ginawaran ng katungkulan, naway pokawe ng Espiritu sa pagtupad ng kanilang pamumuno ayon sa diwa ng pag-ibig at paglilingkod manalangin tayo. Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami. Atinawang patuloy na panibaguhin sa Espiritu ang ating mga sarili at lumago tungo sa kaganapan ng pagibig ni Kristo, manalangin tayo. Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami. Sa lahat ng nakikisa sa pagdiriwang ng Eucharistiyang ito, naway matulungan natin ang isa't isa nang may pag-ibig na nagpapahayag ng santatlo, manalangin tayo. Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami. Ang mga may sakit, naway maipagamot at mabigyan ng lunas sa pamamagitan ng kabutihang loob ng kanilang pamilya at mga kaibigan, manalangin tayo. Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami. Ang mga namayapa naway magdiwang sa malwalhating muling pagkabuhay ni Kristo, manalangin tayo. Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami. Panginoon, ibuhos mo ang iyong Espiritu sa aming mga puso upang baguhin ang aming buhay sa pamamagitan ng buhay na kaloob sa amin ang muling pagkabuhay ni Kristo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna ang lahat. Uh oh. tayu na po lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkalubong kami ay laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhinang aming ligayang walang maliw sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan lalo ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang iyong anak na minamahal ay naghain ng sarili niyang buhay. Siya ang tupang maamong umako sa kaparusahan upang mapatawad ang kasalanan ng sanlibutan. Sa pagkamatay niya sa banal na krus, ang kamatayan namin ay kanyang nilupig. Sa pagkabuhay niya bilang manunubos, pag-asat pagkabuhay ay aming nakamit kaya kay isa ng mga anghel na nagsisiawit awit ng papuri sayo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan santo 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 panginoong diyos ng mga hukbo napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan pinagpalang naririto na sa ngalan ng panginoon o sana sa kaitaasan Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi Tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo Gayun din naman noong matapos ang hapunan hinawakan niya ang kalis Muli kaniyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa igapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pag kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amin. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin sumasa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawat namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin yung lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus, ang dahilan ng ating pagsilang na mag-uli. Ito ang kordero ng Diyos itong nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan mapapalad ang inaaniyahan sa kaniyang piging Panginoon hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. I will proclaim that you are my God, the God of mercy and the giver of life. I will submit my life to you. This Strength, you guide me and embrace me with your love. You gave your life to save me from sins. Jesus, my Savior, my Lord. Each day to learn how to love. I am your servant, and you are my king. I offer to you my heart and my mind. Use me, Lord Jesus. My Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Madalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming mga pagluhog sa iyong ay pakinggan para sa pagkakamit ng iyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan na pawang idinudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalita ng iyong bigay at aming alay sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Hesus na sareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pini pinto kanamin, aran mo ang aming buhay at kaligtasan. Restro padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan 🎵🎵 Nuestro Padresus Nazareno, dinarangal ka namin Nuestro Padre Jesus, Nazareno, Niluno alhati kanami. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, Dinarangal kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilul walhati kanami.